we're back everybody at excited ako sa pag-uusapan. Well, excited and in pain sa pag-uusapan natin ngayong araw na to. Kasama ang aking guest today, David Isaiah Angway, registered financial planner. Welcome to the studio. Thank you so much for coming here. Kahit na mahal ang gasolina. Good Ano ka morning. ba, gas o diesel? Gas tayo. Thank God. Alright. Oo, thank God ba? Yes. Mas konti ba ang tinaas ng gasolina kaysa sa diesel? That's correct because I've been roaming around and currently nasa 103 na ito. Yung diesel, Yung no? diesel. Right now, it's like we're having at least 89, 82 practically naglalaro doon sa gas naman. Sa gasolina. Pero Oo. dumating yata, nakaalala ko, alam mo yung mga market participants. Pag Yes. mga ganito yung mga trader friends ko sa Mhm. merkado, ang daming oras mag-juke. May pinadala sa akin si Lito Vicencio sa sa Viber. Mm. Kasi yung ano ba 'to? Teka lang hindi ko na sasabihin ko kung anong brand ito. Yes. Yung diesel nung time na yon 92.50, Mhm. yung mas mahal na diesel Yeah. 99.45, Wow. yung whoops, yung gasolina 97.24, Mhm. tas yung mas mahal na gasolina 97.90. Sabi ni Lito Wow. Vicencio, para to yung mga grades ko nung high school. Ooh. Ikaw na. Alright. Ikaw na, Diba? puro line of 9. Alam mo yung panahon natin 'pag line of 9 sikat Yes. ka ba o nerd ka? Ayun, Yes, sabi exactly. ng mga kaklase mo. Ang tawag nito, they call you nerd or di kaya meron kang backpack na sobrang puro libro lang. At the end of the day, man, sobrang bigat niya. Di ba? Alin ka, yung nerd ka ba o yung cool ka? Nasa sakto lang tayo. Sakto lang, saks lang. Pero sa panahon ngayon, anong masasabi mo ang anxiety levels ng ating mga kadiskarte Mhm. sa panahon ngayon? Kasi alam natin na 'pag umaakyat ang presyo ng gasolina, Mhm. aakyat lahat. Yeah, that's correct. And for most of the people naman, may domino effect ito eh. Well, if you are currently walang chikot, let's say for example, Chikot, you're 80s also na 80s ka. sorry naman. Alright, but especially for those people na walang cars pero they're driving their motorcycle. Shout Well, out po sa mga 80s. yes, for those people who are listening to us right now. But again, if you're gonna be looking at it, no, kahit nakamotor ka, umiinda na rin yun eh. Umiinda na. Yeah, that's Oo. correct. And lastly, yung mga food prices. Sa mga Mararamdaman mo na. yeah, because Nagda-diet na tayo. yes, that's right. We lost at least 5 kilos for about the Talaga feeling ko exercise yan, hindi yan diet. ito. Well, Huwag ka ngang umeme. but that's exactly the domino effect na most people are currently nagta-tighten their belt na sila. Actually, kahit hindi pa umakyat yung presyo ng mga ibang bilihin, Mhm. parang nagsisimula na talaga mag-budget yung mga tao. Na nagsabi Yes. mo nga kanina, papunta dito, wala kang ka-traffic-traffic. That's correct. And it's really crazy dahil although this is a Sunday, we should be experiencing a little bit of, alam mo yan, may mga hassle. Parang it's like, tawag nito while I was driving, wait lang, what's happening? Parang Holy Week na. Yes, that's right. Para bang lahat sila lahat ng, sabi nga nila, lahat ng mismong mga, what they call this one, mga tao pumunta ng probinsya. Because you're not Wala na. experiencing them here. Oo, ramdam na yung sakit nga eh. Nakikita ko to kasi siyempre tinitingnan ko sa social media. Lalo na yung mga millennials. Mhm. Laos na yung mga generation natin. Yung mga millennials, sila na yung laman ng social media kasi That's yung mga true. millennial moms na nagbabudget, di ba? Yeah. Yung mga ganun. Parang kahit date night, ayaw nang lumabas. Yes. O yung mga pupunta lang ng fast food para dalhin yung mga anak sa once a week na kainan. Ayaw na, no? They're also sacrificing dahil they don't know until when itong war na ito. Kasi yung mindset natin is whenever there are uncertainties, there's this survival mode na. Okay, we call these things in finance, no? Survival over life. Over style muna. Mag-sacrifice lang tayo a little bit for the next couple of weeks and then let's see what we can do again na with freedom. Di ba? Parang hindi naman Filipino values yun, di ba? Parang tayo, bahala na si Bahala na. Batangas. I mean, that's the default. So, ibig sabihin, pag ganitong nagbabudget na, medyo malala na talaga yan. Yeah.
Okay. Tama, ano. Because we normally tell our clients na, "Oh, are you budgeting?" Hindi, nagme-mental accounting lang ako, nandirito lang lahat 'yan sa utak ko. Pero like what you said, when they start, alam mo 'yun, getting papers na and then writing it down, naku, ibang ibang senyales na 'to. Ibang senyales, ibang senyales. Mm. Teka, mag-backtrack muna tayo. Ikuwento mo nga sa ano natin, alam ko you follow everything that's happening, Mm. especially may mga impact nga sa Yes. kapirahan ng mga tao. Paano, kailan ba 'to nagsimula? Ano nangyari? I-ano natin, balikan natin lahat. March 3, sabi mo kanina tension sa Middle East. Yeah, it Nagsi started way back Feb Feb 28. Feb 28, 8. medyo gumagalaw na. Yes, and then by March May 3, kuwentuhan ano nangyari exactly nung Feb 28? well, Israel and US combined attack Iran, Yeah. and obviously Iran retaliate and Gulat na gulat ang Yeah. mundo, 'di ba? Yes, Hindi that's natin correct. akalain na yung presidente ng Amerika, pakiramdam niya presidente siya ng buong mundo. Yeah. Na, Tama. well, for the sake daw ng America first Yun na nga. principle. So for them to do that, syempre nobody expected the market to, syempre Saturday yun or Sunday, yeah, Saturday yun, Feb 28. And then by first week of March, they started claiming na meron ng supply tension with the oil. So March 3rd, okay, for dati yung mismong oil, ito na, dati no, last month. Oo, di ba? Akala mo tagal Yes, yes. So lang pala. last month, I still remember, I can still have the fuel ng per liter ng mga around 55. Oh, I still have that. grabe 'no. Di ba? Talaga? May 55. resibo ka pa nun? Yes, yes. Ang tawag nito, may memorabilia pa tayo. Nabili Yes. pa tayo nung 50 And then the next week, 55. the next week, 70. yes, Oo. nag-70. Grabe, 20 pesos isang linggo lang. Probably you're part ng mga FB groups na, ang tawag nito, nag-release na 20 pesos daw ang next na diesel, 20 to 24 pesos. And then everybody was fact-checking. Totoo ba to? Totoo ba to? Tapos you keep on sharing. And then until such time na after May 11, totoo nga. March. Ay, March, yes, 11. March 11. Okay, naging totoo nga. Oo. Okay, so lumagpak na mga around nasa 90 na. Man, parang hindi mo na ano no, it's like medyo magdi-diesel pa ba ako? Or Bigat. magdi-diesel pa ba ako or kukumutan ko na tong kotse ko? Dalawa kasi. May option po kasi siya. Karamihan ng tao ang option, magmomotor ba ako o maglalakad na lang ako? Di ba? Or At least kukumutan. ulit. Di ba? You'll never live this down. Ang joke mo, Sorry. kumuta ko ba tong Diesel. o Oh, di ba? kagasolina? Yes, Tamo yes. bakit ka namumula? Hindi. Ang tawag ito, kasi narinig ko lang yun sa kakilala ko. Di ba? Di ba? Oo, di ba? Kunwari ka pa. And then, biglang nagsabi na, mukhang, ang tawag nito, ito na. Itong ika-third week na. Man, tataas ulit. Nung tumaas, naku, mukhang bibili na ako ng EV. Di ba? Ano, Style. yun na, para lang All ganon. Para makatipid, bibili ng bagong kotse na EV, di ba? Ayun ang aspiration natin mga kadiskarte. Doon tayo dapat papunta kung manonood tayo lagi sa diskarte. Yun yung magiging joke natin eventually. Again, narinig ko lang yun. Okay, di ba? Pwede pa lock sound. Parang ayaw tumunog yung ate. Ayun. Hirap lang po tani pindutin. Di ba? Pero yun nga, karamihan ng kababayan natin, wala masyadong option. Kaya nga meron tayong show na ganito. Ano, David? That's correct. Pero yun, so, that's end Feb. And then March 3, nagkaroon ng nagbabala ng digmaan. March 19, ramdam na ng mga tao yung bigat sa bulsa ng epekto ng tension Yes. sa Middle East, no? Siguro ine-expect ng mga tao hindi magre-retaliate ang Iran. Yeah. Kaya dapat supposedly hindi masyadong aakyat ang presyo ng gasolina. Pero balita ko sa aking mga sources na nasa security, matagal na rin nagpe-prepare at hindi papayag ang Iran That's na right. hindi siya magre-retaliate. That's correct. That's correct. And the problem pa nito is Iran is actually nandadamay. Okay? So yung mga oil refineries, they're also bombing
all those refineries nearby. Yes. So that's creating more supply chain Mm. problems. Mm. And we might expect this na it can create more problems, especially kung mahilig ka sa, alam mo yun, yung sa mga food deliveries, talagang mapipilitan ka mag-diet. No, okay? Dahil ang Wala mo na cravings. Yes. Bawal muna yon. Bawal muna hanggang may war. Alright. Di ba? But Parang nanikip yung dibdib. Oh, yeah. Di lang mahilig kumain ng tita mo. Alright. So, yun. Magluto ka na lang. Exactly. So, it's time for you to make some adjustments with your current lifestyle right now. Oo. Di ba? Kung parating ang nasa labas to meet friends, mga amigas, amigos, then maybe you need to work on your cooking skills na rin. Di ba? Di ba? So, habang nanonood ka ng Panalong Diskarte, I think you need to also, okay, ano ba yung mga paborito at mga healthy products na kailangan kong lutuin for the meantime habang nagda-diet ka, habang may gera. Oo nga. Teka lang nagbabasa ako sa YouTube ng mga kwento dito kasi marami sa kanilang apektado. Babasahin ko lang yung mga nakakatawa dito, David. Sure. Saan na 'to? Since 2024 naman daw nagta-tighten ng belt na ang mga tao, sabi ni Warbis Dak. Totoo naman din Actually, COVID pa. Parang COVID pa, pero meron tayong revenge spending kaunti, no? Tama. After COVID, tapos na-realize natin, teka, kailangan ko ulit mag-ipon. Mhm. So, medyo natuto naman din yung mga tao, medyo magbawas-bawas ng Agree. mga spending na hindi naman dapat. Mm. Pero sabi din ni Precious Wisdom, kahit EV pa yan, Kalin, kasi mga power plants natin, more than 50% ay galing sa fossil fuel din. Yes. Ano masasabi mo dyan? Well, this is the sad concern natin sa Pilipinas. We only have one reliable refinery. Pero nadinig mo ba ang chismis? I don't know. Doon, merong isang event sa PSE. Magkasama si Tessie That's what I Sicosio heard. tsaka si Jasa. Masabi daw ni Tessie kay Jaime Augusto Sobel de Ayala, pwede bang magbukas ka ng refinery kasi Well, di pwedeng yung letter P lang. yes, that's right. That's right. He can do that. They can do that, or probably with the help of the PPP. Okay. Oo nga, yun nga daw ang plano. The concern here is how can it alleviate immediately? Hindi siguro immediately kasi Di ba? meron ka pa ding dependence Yes. overseas. Imported pa rin naman talaga yung fuel natin. That's Teka, meron pa ako isa dito, sabi ni Precious, full tank na motor ko 130 pesos, ngayon almost 200 Yeah. para maka full tank. Buti na lang daw nakamotor lang siya, hindi katulad nung kaibigan man Yes. nagkumot ng diesel na Yes. sasakyan at magiging wala daw sa isip ng mga tao magkotse. So, yung pagbebenta ng sasakyan magiging apektado din ngayon, Yes, there's this recent study na I think last February or with that stretch, down ng 8% yung car sales. sales. Yes, car sales. Oo. So, Motor siguro. yeah, sobra. Pero kung ahente ka ng EV, okay, Medyo. tumataginting ang Panalong Diskarte natin, okay, with your commission. Basta alam mo kung kanino ka magbebenta. Feeling ko That's right. depende din sa market natin na target That's mo correct. dyan. Meron dito pang isang information. Sa Martes, ikatlong sunod na linggong malaki ang taas presyo Yeah. sa produktong petrolyo dahil sa giyera sa Middle East, maglalaro sa 16 hanggang 18 pesos kada litro ang sirit sa diesel. Okay. Aray! I was Ang sakit. I was listening to your friend Alvin. Sabi niya, Energy. aside from energy, baka maglaro daw ng 130 ang diesel per liter. Ang sakit. Talaga namang na lang tayo. Goodbye, diesel. Lock na lang sa bahay. Yes. At mukhang matatagalan kung kailan hindi na makukumutan yung diesel cars. Okay? Problema kasi niyan, karamihan ng jeep, diesel. Wala naman yata, may mga jeep na EV, 'di ba? May mga electric pero iilan lang, yung mabibilang mo lang. Pero majority Karamihan diesel. talaga diesel. So That's why- magtataas ng presyo ng pamasahe. That's why the subsidy na they're claiming, I believe mga around 1,000, it's not gonna last.
Sabi nga nila. Hindi naman Na laging maganda ang ano, eh. I mean, magiging politically Mhm. like political hero ka kung susuportahan mo ang subsidy. Pero Yeah. over time, ang apektado nun lahat nagbabayad ng tax. Yes. So kahit Ah. hindi ka nagji-jeep Hello to middle class. oo, Okay, di ba? although sinasabi nila kokonti lang daw middle class sa Pilipinas. Hindi ako Mhm. naniniwala dun, David. That's correct. That's Oo. correct. Okay. In We've heard a lot of stories. Oo, Okay. hindi Yeah. lang talaga naka-capture ng numero yung middle class. Yes. Pero nandyan sila. Mm. Oo, hindi ako At umaaray sila. Oo nga, eh, meron pa dito, 9 hanggang 11 pesos ang gasolina, Ooh, pagtaas. man. So yung magkano na nga yung magkano yung gasolina, 80? Right now nasa 82 to 85. Yung yung yayamaning gasolina na Ay, hindi naman, ganyan? hindi naman. Ay yung ano yung susunod, one level down. One level down. Hindi pa mga octane Hindi ba ganon, hindi ba ganon. okay. Oh, so plus Mm. 80, plus 9 to 11, 15 hanggang 18 pesos sa kerosene. Wow. Ang nitong dating na linggo mga kadiskarte, mag-notes na kayo diyan kasi kung ako sa inyo magpa-full tank na kayo ngayon. Yes. Well, that's the idea, no? Mag-hoard ka ng gas. Di ba? Di naman yun hoarding kasi ilan lang naman ang mabibili mo, Full friend. tank ka na at the end of the day. Oo. But Okay lang yung full tank siguro. yeah. Unless meron kang ano diyan, Merong meron kang sariling oil refinery art yan. ano yun? Ano yung tawag? Oil tank, di ba? Oil tank. Yes. Oo, eto. Posibleng umabot na sa 130 pesos kada litro ang presyo ng diesel at lagpas 100 piso ang gasolina. Yeah. So, technically, yung joke ng friend mo, mukhang lalagpas yung grades niya. Ikaw, Di ba? 14. Oo. Okay ka lang. Parang teacher's pet na ito. That's Oo. correct. Pero ang grabe talaga kung naisip mo, na-experience mo na ba ito? Mhm. Your entire life. This is the highest, I think, no? Yeah. Mm-mm. I'm only 25, pero this is the highest. Talaga ba? 25, 10 years ago. 25. But, But here's the thing. totoo ba? Here's the thing. Yan ko naniniwala. But let's change the topic. Okay, so Sige. last 2022, Oo. okay, Ilang taon ka na? when I've experienced 99 pesos ang gas. So this is not the first time. Yeah, this is not the Marami first naman na time. tayong pagka-experience Yes. na nangyari ito. Pero parang first time ang sakit ganito katindi. Yeah, Oo. because you don't know exactly up to when yung itong ganitong uncertainty. yes, that's Oo. correct. Do you still remember I don't know if you still remember how much was the gas during the COVID? How much was the lowest? Lala, hindi ako lumalabas. I Hindi, still have- lumalabas ako pero hindi ko na maalala. Still have the receipt. I still have the receipt. Na-receive. It was only 35 pesos. Oo. Talaga? 35. 35 nung COVID? Medyo Kasi kasaway ako ng ano, COVID kasi kaya lumalabas ako eh. Gasolina. May permit ka ba? Yes, Police. meron akong ano tawag, what do you call this one? Yung lalabas ka, yung pwede kang lumabas with the May ano yun? yeah, it's like the ID something like that. Oo, Okay. So, meron. yeah. Kasi ikaw ang nag-grocery sa Yeah, bahay niyo. that's correct. Okay. So na-realize ko 35, that was 2020, Grabe. 2022 99 and then we're back. And we might even exceed the expectation. Di ba? 113 for a certain diesel. 35. Yeah, 35. That was 35. Grabe, no? That's Parang crazy. nag-moment ako ng saglit doon, mga kaibigan, kasi ang layo na pala talaga. Nobody was actually roaming around during that time. So sabi ko, alright, sige, pagpagas nga tayo. Full tank immediately once I saw that. Mababa. But again, the uncertainty up to when. Yun yung mismong parang mas nagiging burden pa for a lot of people. Okay. What's hot? What's hot? Welcome back! Nagbabalik po ang Panalong Diskarte. Kasama pa rin natin sa studio ngayon si David Isaiah Angway, Registered Financial Planner. Ano na to? OG na to sa pagdating sa financial education, mga kadiskarte, dahil parang hindi ko alam kung na-interview na ba kita nung ikaw ay nasa 20s pa lamang. Parang ganun eh. No? When you still have the Ilang taon na ako what do you call nun. this one? Ilang taon na ako nun. On the money. Yeah, Doon sa money. TV station ng ABS-CBN na ang tawag ay ANC.
Alright, kanina para dun sa mga kakabalik lang din, galing sa mga labahin at mga pagluluto nila, pinag-uusapan natin sa simula ng ating programa ang pagtaas ng presyo ng langis, ano ang nangyari, bakit umakyat ang presyo ng langis at ang posibilidad na aakyat ulit ngayong this coming week. Pinag-usapan natin kanina kung gaano katindi ang akyatan ngayong linggo, kaya nagpe-prepare na si David sa pagpapalit ng kanyang sasakyan. Yeah. At tayo naman ay naghahanda kung anong klaseng pagbabudget ang gagawin natin at pag-aakyat ng kita para para naman matulungan ng ating mga kaperahan, 'di ba? Bago ko ibalik si David, salamat Fred sa ating research ngayong araw na ito. Grabe ang tindi ng preparation ng ating executive producer. Sabi ng mga ekonomista nga, simulan natin dito, ang presyuhan ng langis, lagi yan binabantayan. Mhm. Yung pandaigdig na merkado may epekto agad-agad sa lokal na merkado dahil nag-i-import tayo. Net Mhm. importer tayo, no? Yeah. Kahit na meron naman din tayong supply. Ang masaklap nito mga kadiskarte, ah, pagka umakyat ang presyo ng langis lahat umaakyat. Pinag-uusapan natin kanina, aakyat ang krudo, may epekto sa transportasyon, aakyat ang lahat ng presyo ng bilihin, may banta sa OFW remittances, magkakaroon ng pag-iimbestiga sa Senado kung bakit ba lagi na lang parang solusyon ng pag-iimbestiga sa Senado sa lahat ng problema natin, may nasusolusyunan kaya talaga? Well, that's the PR. Okay, di ba? Oo, kailangan may airtime yung Yes, mga that's right. mahuhusay nating politiko. Okay, kaya inaabangan din naman Mhm. natin ang mga nangyayari diyan kasi nagkakaroon ng resulta sa policy. Yes. Okay, kung anong Malapit na rin kasi gagawin. yung 2020. Hmm. Di ba? Right. Oo nga, malapit na. So, magkakaroon pa ang mga pag-uusapan. Mhm. Merong kinumpirma ng opisyal ng Israel na tina-target ng mga atake ang buong political at militar na pamunuan ng Iran. May Mhm. civilian casualties na at nag-close ang airspace Mhm. and flights. Sabi nga nung isa dito sa YouTube, alam mo nakabantay din ako sa YouTube ng mga comments, yung iba happy sila, nakabili na sila ng ticket sa eroplano Yeah. bago umakyat. Kasi Mhm. siyempre kung aakyat ang jeep, That's aakyat correct. ang diesel, gasolina, Mhm. lalo na yung Mhm. fuel. Oo, Surcharge. Surcharge ng fuel. oo. Yes. Pero ang masama nito, David, yung mga nakabili na nadadaan sa airspace that's sa Yes. Middle East. That's right. That's Ano right. nang mangyayari sa kanila? Well, it's really a good question, no? Dahil madalas nakabantay tayo sa ano sa Emirates na page. And then they always mention na announcement na we're gonna be closing this until such time. Hmm. Kung ikaw ay papunta doon, the problem here is either you cancel it na ahead of time or you go directly with a refund. Well, for your Oo. safety Gawin mo na rin. and security. Again, Oo. hindi ko mapapalitan sa pamilya mo. Oo. That's why you look at the safety, the risk management Oo. along the way. Okay. So ngayon, para sa mga ordinaryong Pilipino, ano ba ang unang priority? Paano natin aalagaan ang ating kaperahan para Mhm. mabawasan ng konti ang sakit? Well, Hindi mawawala, pero mababawasan. I always recommend Hmm. na mag-cash flow audit ka na. Okay, ano ibig Yeah. sabihin nun? Ibig sabihin, whatever comes in, whatever comes out, then kailangan mo ilista yan sa papel. Okay? Ilan ba yung naglilista sa papel, David? Sa Well, totoo lang. This is a really practical approach na right now, na-overwhelm ka Oo. with your finances. Hindi mo alam kung saan ka pupunta, saan ka kukuha. Pero there's a study na when you write it down, okay, you will give yourself more awareness. Mm. Okay? Instead na, syempre, overwhelmed ka na nga, and madalas na nagkakaroon tayo ng wrong financial decision because wala tayong data. Okay? But if you understand kung saan yung data mo, which is kung ano yung income mo, saan nanggagaling,
and yung mga expenses mo, yung mga subscription mo. Di ba, Salvi? Di ba? Ang dami mong subscription. Let's say, for example, 10, hindi mo naman pala ginagamit yung siyam. O nagji-gym ka, hindi mo na Yes. pinupuntahan. That's correct. Kahit na bakal gym dun sa kabilang kanto, may bayad pa din naman. Exactly. So, kahit per day yan, technically, you need to take into account. Di ba? So, that's the main reason why i-prioritize mo yung i-audit mo na muna kung nasaan ka. So, kadiskarte, ang sinasabi mo ba ay, bago ka man gumawa ng kahit na ano, tingnan mo muna yung numero mo. Yeah. Kung hindi ka pa nagbabudget, bago ngayon, Mhm. magsimula ka. Yes, that's right. Okay, so paano yon? Tignan mo lang muna kung magkano yung kinikita mo talaga sa Yeah. totoong buhay. Yeah, and Minsan hindi eh. ang problema natin, Salve, it's not about the numbers. Mm. It's not really the numbers eh. It's yung para bang you need to face the numbers. So you're saying it's not about whether mataas ba talaga yung Yeah. kinikita mo o Mm-mm. hindi. Ang importante, alam mo. Yes. Tama ba? At saka, ito pa, you need to be honest with yourself. Okay. Alam mo, there's this probably bao ka sa utang on this part. Okay. And you don't want to face that because parang masakit na you're being humiliated na parang I'm not like this, I'm not like that. So, Aminin mo na. again, kapag inamin mo kung saan ka may weakness and you write it down directly sa papel, you'll be able to transfer yung emotion na yan directly dun sa data eh. Di ba? So, there's a psychological studies backed up to that. Pero, ang pinakakailangan nga natin, tayo, mga Pilipino, kung hindi ikaw nagbabudget, be serious with this one, try this one. Dave, kailangan ko ba ng mga 1 hour dyan? Hindi. Try it, let's say for example, 15 minutes. Nakakatapos ka nga ng Netflix. Natatapos mo nga yung 1 hour na YouTube, di ba? Na mga commentary. And then, you focus on your personal Anong goal. gagawin mo dun sa 15 minutes? So, tignan mo yung kita mo. Take home, hindi Kita. gross. Yeah. Yung Take inuwi home, mo yes, talaga. exactly. Okay. So, ilista mo na. Yeah. Every 15, 15, kumikita ka 30, na yes. ganito. Mm-mm. Ano pa? And at the same time, ito pa, kung meron kang mga, siyempre, calling out all millennials out there, na maraming side gigs. Okay? Mga small side gigs mo. Kalimutan yun. Huwag mo kakalimutan. Alright? O tapos kung may allowance ka pa, wow, grabe, di ba? May allowance ka pa with your parents. Oh, that's gonna be good. O you put that one as well. Yung magulang mo nagbabayad ng ano mo, ng Netflix mo. Yes. So, di ba? Parang ganun. Kailangan nakaaliwan yun. I-take into account. You know why? Because, Parang inflow din yan. Ano? yeah, that's correct. Pero, again, the problem with you having Netflix is yung cost opportunity kapag nanonood ka niyan. Ano yung nawawala sa'yo? Kailangan naman natin mag-relax. Entertainment. Okay, I don't have any problems with entertainment. Pero, kung the whole day, naubos mo yung isang series, that's a different time na. Sa iWatch Di- na lang kayo manood. That's mas mura. correct. Oh, di ba? Alright, so may healthy alternative ka. Okay. Right? So, that's why, ang una mong gagawin, priority is be honest with yourself and then take into account all the things na meron ka and then kung ano yung palabas and then the second, ito na yung pinaka-question dito, yung adjustment. Okay. Teka, so left side, alamin mo Yung income. magkano yung pumapasok. Yes, O, that's pag-isipan, parang mas masaya yun dun sa right side. Yung right side, ano yung lumalabas? Okay. Pinakamalaki. Mga pinakamalaki siguro, yan ngayon, Okay. gasolina, Gasolina. maintenance ng Food. sasakyan, pagkain. Oo. Tayo raw ay considered foodie. Oo. So Oo, ngayon, mga Pilipino may ang identity mo, kung foodie ka, most likely yung budget mo puro food. puro pagkain. Yeah. Pero may mga hidden. Yes. Ito yung sinasabi mo, subscription. Gusto ko mag-focus doon. Mhm. Yung mga usually hindi natin naiisip. Kasi food, grocery, alam na natin Yeah. di ba? Mhm. Ano yung mga tip mo na make sure tignan mo yung mga portion na yun aside from subscription? Well, online lending app. Okay, so yung mga interest sa utang, hindi natin yan nalalog Yes. na na expense. That's Pero correct. that's interest expense. Kumbaga sa accounting. Mm. Ano? Okay, interest sa utang, wag kakalimutan. Yung pa naman dapat yata ang inuuna para hindi ka ma-default. Ano? Yes. And the problem here is, yun nga, be honest with yourself. Whenever you write things down sa papel, okay, am I being honest dito sa numbers na to? Kasi baka puro guesstimate ka. Oo. Di ba? So, siguro ganito lang to. Ganito lang yan. Oo.
well, dun ka na nabubutasan. Lalo na kung mag-aakyat kasi baka magtaas. Instead na mag-cut ng Mhm. interest rates, mag-aakyat. So, Exactly. lalong tataas pa kung sa bangko ka umutang. Kung Mm. online lending app, di na nata-apektado. Mas Kasi dati nang mataas Mas yan eh. mataas pa ata yan at the end of the day, Unless di ba? 3% per month yung maximum nila. That's correct, that's Ganun. correct. And I've heard a couple of Per month ano, yun, ay. hindi, I've heard a couple of online lending apps, they're trying to target 11. Wow, that is Kawawa crazy, naman no? mga kababayan Okay. natin. So, again, that's why kung sino yung may mga emergency funds right now, I believe those are the people who are winning today. Emergency funds. Kasi meron kang peace of mind eh. Na parang, Saka hindi ka napapautang naman. yes, that's right. Kaya Mm. sa mga kababayan nating nakikinig right now, if Mm. you are currently, meron kang extra right now, Okay. it's like, you go directly with the emergency funds for the meantime. Kahit tagsi 50 pesos Yes. lang yan. Yan yung Tabi lang shock. ng tabi. Shock absorber mo in the middle of all these uncertainties. Oo. Kasi hindi mo alam kung until when to. Mm. Di ba? Eh, kung matapos to, probably by next week. Alright, hopefully. Sana. Di ba? Pero parang hindi eh. At bumalik yung mga mismong ang tawag nito, yung mga gas prices along the way. Eh, sino para ano? Ikaw pa rin. Dahil you were able to put money. Di ba? Mag-carpool na muna, no? Yes. At least kahit papano meron ka mang ambag, hindi Mhm. ganun kalaki. Tapos yung titipid mo na 1,000 siguro Mhm. sa isang linggo, Yeah. idagdag mo sa emergency fund, 4,000 din yun sa isang buwan. That's correct. Ano? And also, for those people na who wants to be healthy and wealthy at the same time, active transport. Ibig sabihin, kung malapit lang, maglakad ka. Oo Kung nga. malapit, magbisikleta ka. Pambawas bilbil din. Yes, that's correct. Di ba? So, Bisikleta. Bisikleta. Building kasi ng bisikleta hindi, yung mga normal lang na mga bisikleta, yung mga hindi naman pang triathlon. Di ba? Exactly, di ba? Magaan. Di ba? So, hindi naman ganon. Yung mga, Lakad is the best. lakad is actually one of the best. Walking is medicine. Okay. Mm-mm. Kasi pag nagkotse ka, may parking pa. Yeah, Ang that's mahal right. din nun. Parking, toll fee. Ano Oo. pa? Ang tawag nito. Yan Kapag sana. mahuli ka pa. Di ba? Wag naman sana. Ano? Maganda sana kung ang transportasyon natin ay talagang friendly sa commuter. Yes. Siguro, alam mo, Mm. kung punta ka sa ibang bansa, hindi ka nagagastos masyado kasi ang dali lang mag-train, ang dali I lang agree. mag-bus. I agree. Tapos yung pambayad mo, isang card lang, hindi ka nagtatago ng napakaraming card, That's di ba? correct. That's correct. Oo, okay. Bago kita pakawalan, Mhm. ano, sa mga nag-i-invest, very quick tip, Good. para sa mga nag-i-invest ngayon na kinakabahan, bumagsak yung Mm. merkado, lower than 6,000 Mm. PSEI, ano ang tip? Focus on your goal. Okay. Okay? Don't listen too much on the noise. Okay. Di ba? Kung parati kang nasa TV and then you keep on watching the Iran and all, don't sell. All these things are noise right now. Okay. Okay? And then, recheck your risk profile. Okay. Is it still the same pa rin ba? Or dahil nagkaroon ng massive issue? And then, make sure na meron kang enough reserves. Yeah. Kasi baka mamaya, maibenta mo rin yung investments na yan. Alam mo ba, David, may kaibigan tayo, alam ko kilala mo yan. Ito noong January, sinabihan ako, Salve, bantayan mo yung stock market. Pagdating ng March, babagsak yan. Okay. Alam mo kung anong ginagamit niya? Anong Para ma-predict the movement of the stars. Wow. I'm serious. That- No, I'm really serious. No, Okay. nangyari yung kwentuhan namin, di ako naniwala. Pagdating Mm. ko ng Marso, friend, Mm-mm. nakakaloka ka. That is- Nangyari nga. Sabi niya, sinabi ko na sa'yo eh. Di ba? Okay, yun ang ending natin ngayon para pag-isipan ng ating mga kadiskarte na nakikinig. Yan po ang ating guest, si David Isaiah Angway, Registered Financial Planner. Sana po ay magbalik siya ulit. Mag-send na kayo ng mga itatanong niyo sa kanya para sa kanyang pagbabalik. Maraming salamat. Magbabalik ang Panalong Diskarte.